Dead on arrival ang isang electrician matapos na makuryente sa isang poste sa Barangay Katipunan, Placer, Masbate, alas 10:30 ng umaga kahapon, Oktubre 23. Kinilala ang biktima na si alias Bogart, 47 anyos, may asawa, LGU employee at residente ng Barangay Poblasyon Parehong Bayan. Batay sa investigasyon ng Placer Municipal Police Station, nakiusap sa biktima ang kagawad sa naturang lugar na idugtong ang linya ng kuryente ng ilang kabahayan sa nasabing poste. Nakaagad naman na pinaunlakan ng biktima katulong ang isa pang kasamahang elektrisyan. Subalit habang tinatrabaho ang mga nasabing linya, bigla na lamang itong nangisay sa taas ng poste na dahil na pala sa pagkakakuryente. Isinugod pa ang biktima sa ospital pero hindi na sinuwerte pang mabuhay. Ito kasing si alias Bogart ay yung kasama niya. Sila kasi yung electrician doon na mga pinagkakatiwalaan. Pag maaasahan ng mga tao doon sa area, kasi nga electrician siya and casual employee siya ng LGU. Pag may mga sa kanilang regarding sa mga sa mga electricity, sa mga wire, siya po ang nilalapitan. Sa ngayon, parang na maraming hindi pa kasi nakakabit yung ibang wire doon. Baka pag may mga masabitan, parang na lang din, parang initiative na lang din. Pero kung sa mali pa rin kasi ang pinakang authorized lang talaga magkabit yan, lalo na pag sa electric post ay yung authorized talaga yung maselko. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang pulisya sa mga elektrisyan na magdoble ingat pa rin para makaiwas sa mga ganitong insidente. Alala ko lang po sa publiko, lalo sa mamamayan ng bayan ng Placer na kung sakaling huwag basta-bastang magkakabit ng kanilang linya ng kuryente, maigi ka rin mag-coordinate sa electric cooperative, sa kasilko, kung meron po kayong mga hindi pa natin nakakabit ng insidente para maiwasan po natin ganitong insidente. Nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.